Hello! Welcome back to Ruby Cuber Kiting. Sa video nito, i-fix natin yung Facebook na may sticker feature base sa mga nag-comment sa video ko, which is paano mag-post sa Facebook with sticker. So kung bago ka lang sa channel ko, maaari mag-subscribe ang aking channel, Ruby Cuber Kiting. Hit that bell icon para mag-update ka sa next tutorial video ko. So ano pang hinihintay natin? Let's get into it!